Yo, what's up mga ka-GG? Today, nagawa ako ng BMX bike check or BMX setup part 2, no? Kasi last time, ang ginawa ko yung, ano ba to? Yung standard, yung black and red, na naka-GT stem, ngayon, yung naka-tractor grip. Ngayon naman guys, ang gagawin ko setup ngayon is yung second setup ko. Well, wala na yung dati kong bike. Ang natitira na lang na galing doon sa bike ko is yung spoke at saka yung upuan. At yung seat post, ayun. Well, yung upuan, as you can see, iba na. But, yung last setup or yung nakikita nyo sa video ko, yung mongoose sa black na upuan, ito pa rin yun, tinakpan ko lang ng bandana. No? So, okay. Before we get into the main topic, no, sa video, gumawa na ako ng Instagram account. Make sure to follow it, no? Zaymin DYT, ito na lang. Yan. So, unahin muna natin yung frame. Mira ko, edit frame 21 top tube. Ito, top tube. Tapos 13.5 CS, no? As far as I know, 13.5 siya, no? And hindi siya guys tunay na colt sa mga nagtatanong, no? Hindi siya tunay na colt. Dinikit ko lang to, wala lang pang ano lang. Then next, we have the handlebar. I have the Eastern Trani bars 8.25 o 8.5, I don't know. Di ko pa siya nasusukat. So, mamaya, titignan ko ano sukat niya. And, syempre, di mawawala sa bars ang grips, which is the enemy red grips or yung tinatawag kong crimson dahil may pagka-swirl lock siya. Well, ngayon is medyo, used up na. May, na siya, punit na, malaki. And pinagpalit ko na lang sila. Kasi ito, dati nandito to. Yan, swak ko lang. Kaya itong isa, buo. Ito lang dito, iingatan ko na hindi na mapunit. Kasi may BMX riders like yung kasama namin si Ang. Naka-enemy grips din siya, yung green, yung camo green na yun. Pero ganito rin. Tapos ayun, well, di pa napupunit kasi hindi niya na sa araw tsaka hindi niya pinapabasa. So, syempre, yung kinakabitan ng handlebar, yung stem, ang stem ko ay itong zoom stem, nasabi nila, pero yeah, tinignan ko na sa internet na zoom to, zoom stem, kasi dati, ang sinasabi ko is unknown company stem, no, sa ko, and zoom stem na siya guys. So, kasi naman, nakabaliktad na siya. Dahil dati, parang nakaangat pa to. Yung stem ko is front load nga pala guys, no? And yung sa bars is chromoly. And yung, yan, Eastern logo. Ito. So, next is we have the Ford, no? Haro Ford, sexy Ford. Nakalimutan ko lang kung anong model ng Haro siya. OS, no? Yung frame nga pala guys, no? OS, perform yun. Nakalimutan ko yung sabihin. So, small axle, syempre, 10mm drop out, or kaya yung kinakabitan ng axle. Then, yun, OS steerer tube, flower type, yun. So, sunod na ako mag-change ng, threaded type. Kasi may dalawa ata threaded type, di ko sure guys. Basta yung trip ko, yung threaded dust cap na, yung parang wala ka na talaga ilalagay yung may thread na sa port, ayun. Then, may top cap, no? Unknown top cap. Then, we have the headset, Ragusa of components, no? OS, pula, kasi black and red ang drip kong kulay, hub na lang talaga. Papalitan ko na para maging pula, tsaka yung cranks na kasukan si One Piece pa.
So, syempre, pagkatapos ng fork, bulong. Specs nga ba ng bulong ko? Ano ba? Ang specs nga pala guys ng bulong ko is piranha. Ito, piranha rim. 36 holes. Alloy. Sorry guys. Pumiyok ako. Hindi. Sumahid yung boss ko. Next, we have the mount. Generic hub. Hindi siya silvering guys, no? And hindi pa pala long nipples to, short nipples pa lang. Ayan, short nipples pa lang. Then we have the unknown spokes. O tama? Spokes, black spokes, no? Na-repaintan lang ng matte black. Which is dapat di ko napinturahan dahil yung rim lang dapat ano yan? Ayan, yung rim lang dapat pipinturahan ko. Nagkakabulol lang. So, next we have the peg. Yung pegs, ito, yung white pegs. So, nakakapanta ka, no? Bakit white pegs at saka sa likod ko is purple? Well, binili ko lang to sa tropa ko doon kay Guileo, no? At hindi ko na siya balang pinturahan. Parang lilihain ko na lang siguro siya pag may time ako. So, ayun. Pegs, small accent, no? Hindi siya ganong mabigat. Ano siya eh? Yan. Hindi naman slim eh, pero parang ganun na nga. Ano bang tawag ko? Lightweight peg. Yun. So, ano pa ba? Yung tars ko, nga pala, is CST or Cheng Shin tire. Ang hirap i-pronounce. 2.2, no? Tama, 2.2. Tapos, yung PSI niya, 35 to 65. Ang max niya 65, minimum niya 35. So, lagi ko kinikerry dito is 35, not 30. Because, ang 30, malambot-lambot. At saka, hindi siya safe. Dahil, ano yun, lalo sa likod ko dahil ito yung inayos ko lang yung bead. Dahil natanggal yung alambre. Dahil 30 lang dati inaano ko. Eh syempre, pag nagwa 180, nagpa-practice pa lang ako sa 180. Yun. Bumuka yung bead. Nasira yung alambre. Tapos, sumabog yung gulong ko habang binabike ko. And buti na lang, ayun, tama. Binabike ko siya, tapos buti na lang napansin ko para sumasayad. Then pagbaba ko, doon na sumabog. And buti hindi habang patawid pa ako. So, ayun. Sheng Shin tire sa harapan. Next, we have the cranks. Ang cranks ko guys, di pa 3-piece, no? So, baka next bike check na. Next bike check na lang gawin, no? Baka doon ko na lang pakita na yung 3-piece. Kasi ngayon wala pa akong budget pang upgrade dito sa ano. Well, as you all see naman, no? May, ito, bingo. Ano na siya? Baliko. Kakabagsak. Dahil, stainless steel siya. And ang brand nito is ano eh. Ano to? Taiwan. Taiwan kasi maganda yung Japan eh. Solid. Hindi gaanong nababali. Hindi gaanong nabibingkong. So, next we have the plate. Steel MR plate. Ayan. So, magtataka kayo bakit ito hindi ko nasama kanina. Dahil hindi naman siya stock. Yung sinabi ko lang kanina guys, pala stock parts, no? Yan, MR plate, 28 teeth, no? Tapos, yun. Yung pedal ko is unknown, alloy. Alloy siya guys, and di gaano mataas yung pins. Pang ano lang siya, dito, pang karaniwang bike, no? Kaya ako nag-alloy kasi pag lagi ako nag-MOB, nasisira lagi sa akin lalo pag bagsakan. Dati kasi MOB, mga pedal ko eh. Nakailang MOB ba ako ng 4? Tapos sana 130 yan na grabe. Ang laki na. Hindi ko nasayang yan. Siguro may 3-piece na ako ngayon. Kung naisip ko yun, wala. Hindi ko na ano eh. So ayun.
Next, we have the BB set. Ganito yan guys. Yung nasa plate side o yung right side, ang BB ko doon is stuck. Ayun. Kasama rin na pala siya doon sa lumang bike. Ano siya? Ball bearing o yung may corona. No? Tapos, sa kabila, seal bearing, dynatron. So, yun. So, ganun siya guys. Then, next, we have the ano ba? Chain. Yun. We have the YBN chain. No? Full link. Hindi siya half link. But, soon mag-half link na rin ako. No? Pagkatapos ko ma-upgrade yung hub at saka ano. Dahil ito naman, wala naman mga problema. Kaya, ito pa pwede pa naman. Pagka-trip ko lang talaga mag-half link na. So, next, we have the rear set. No? Kanina, front set. Ngayon, ito naman, rear set. Unahin natin sa tar. We have this Cheng Shin tar, CST pa rin. Ito yung di gaanong pudpod nga lang. Ang issue niya is yung bead. Ito naman pudpod, walang issue sa bead. Ito, baliktad sila. Ayan. Dito. 2.2 din. Ganun din, 35 to 65 bucks PSI niya. Tapos ang bar is, nasa mo? Kumahana. Okay, wait lang. 2.1. Ang bar ba? Okay, ito. 2.5 to 4.5 bar. Hindi ko alam kung ano yun. And may PSI, 35 to 65. So, 35 din ng nasa likod ko, no? Tapos, we have the SB, scrap bikes, spokes, no? Sa harap, unknown. Ito, SB. So, syempre, ang pinaka-main thing para mapa-andar ang bike is yung hub or yung cassette hub. Ayan. Ang gamit kong hub ngayon is El Matador 90. No? So, dati, tahimik to pinatahimik ko. Nagkaroon ako ng WD-40. Mas nagpadulas. Nga lang, may ingay. So, sabi ko, okay lang kasi, sorry guys. Kaya ako siya pinatahimik. Nga pala. Kasi, nahilig ko yung crank clip, no? Ngayon, pinapractice ko yung hop sa may crank clip, no? So, kasi naman kung gaano katalbog to. Ayan, okay. Lalo yung likod matalbog. So, ano po ba? Ayan, may bola. Ayan, kasi dati wala pa yun, di ba guys? And, ano pa ba? Ayan, rear peg. Ito. Ayan, yan. Yan, same as, ano din, front. Di ko alam yung brand. At sabi daw, Haro. Haro ba? Eastern. Tapos, lightweight peg din. Pero makapal siya. But lightweight. Nga lang, issue niya may den. Pero maganda yung pagka-dent niya dahil flat. Siguro inano to sa ledge. Kasi pagka minsan rail, o yung flat rail, di ba? Yung rail na ditubo, minsan ang dent lang yung nasa gitna. Yan, ang itsura ng baba niya nakagano'n. Parang, yan, pa-triangle. Tapos naman, ayun, yung axle 14mm or pambiga axle pati frame ko. So, yung upuan next, Mongoose, standard na upuan, rail type. Pinoverang ko lang ng bandana. Ayan. So, see. Basa siya guys eh. Kasi umulan ka, inabutan ako ng ulan kahapon, kaya basa-basa ako. Ayan, pati ito basa. Yun lang pinakaming, ano ko lang dito, pag nababasa. Nahihirapan ako patuyuin. Lalo pag ipapasok sa loob. Tapos, ano po ba? Unknown seat post eh. Tapos seat clamp, I don't know. Kung anong seat clamp to. And unknown din. Nga pala, nakalimutan ko dito sa gulong na to. Aggressor ring, double wall. Medyo may kabigatan din.
makapalit na rin naman ako ng piranha in the future. Basta, kasi binibenta ko. May piranha ako actually dito, but mali na bili ko. Nakalimutan ko itanong ko ilang holes, 48 holes pala yun. Kaya ayun, hindi ko siya makakabit. Well, tinry ko pala yung i-convert na yun, tama, i-convert mo yung rim sa, yun, kunyari, 36 hole hub, tapos 48, ayun, i-convert mo. Bali, parang mayroon siyang 2 holes, dalawang butas, no? Pagitan ng 4-5 spokes. Ayun. Eh, wala. Nahirapan ako. Tapos, ang dami pa nabilog na nipples sa likod ko, no? Kaya, hindi ko na rin inulit pa. Tapos, ayun pa. Ano pa ba? Yun na lang. Ayun, yung tubes ko sa loob ng interior. Ay, loob ng interior. Exterior, o yung tire. Ang tubes na gamit ko is sa harap, Leo. Ito sa, ano yun? Mitsuka, ata yun. 2.125. So, ginamit ko lang siya 2.2 dahil pagka 2.4, 2.3, baka hindi siya suitable. Ito nga, actually yung 2.125, di siya suitable sa 2.2, kaya lang 2.2 interior din. So, ano pa ba? Wala na. Ayun na lahat. No? So, ayun lang guys, no? Yung bike check ko. So, ayun. Nga pala guys, may upcoming BMX edit na naman ako na wet and dry. Wet plus dry. Ayun. So, ano pa ba? Yun lang. No? So guys, thanks for watching. If you enjoyed, please subscribe and leave a like. So, see you guys next time. Ayan, next video. Tsaka, follow me on Instagram. I will put the link in the description below, guys. So, ano pa ba? Wala na ako nagpa-shoutout lang. So, peace.